Parang may sumusunod sa akin ah. Mahuhuli din kita, Karen. Sabi ko na nga ba, dami ka kasing tinatago. Anong ibig mong sabihin? Ano bang alam ni Lovely? Ba't parang pinagdududahan niya ako? Mukhang bago yung kwintas mo ah. Saan galing? Huwag mo nang banggitin. Kung hindi mo na kaya, magsabi ka lang. Kailangan ko po itong trabaho to para sa apo kong nag-aaral. Trabaho na! Tagal mo. Inantay ko kasi yung lolo ko. Saan galing? Inasikaso niya yung business niya. May business pala kayo. Bago? Binigay sa akin. Siguro, binigay ng lalaking kausap niya nung nakaraan. At harap-harapan pa siyang binibigyan ng pera ng lalaki. Alam niyo po bang ginagawa ni Karen? Saan kaya pupunta si Karen? Mukhang may tatagpuin siya. Parang may sumusunod sa akin ah. Siguro, guni-guni ko lang yun. Mahuhuli din kita, Karen. Mukhang naglilihim ka sa akin. At di ka nagsasabi sa akin ng totoo. Sinasabi ko na nga ba? Uy! Ay! Uy, Lovely! Grabe ka naman, Bes. Masyado ka namang magugulatin. Nakafocus kasi ako sa pagre-review. Tapos bigla kang dumating. Umusog ka nga doon. Ang sabihin mo, madami ka kasing tinatago. Kaya ang bilis mong magulat. Tinatago? Wala no? Anong ibig mong sabihin? Ah, baka kasi may gusto kang sabihin sa akin. O kaya may gusto kang ikwento. Magkikinig ako. Ha? Wala no? Ano bang alam ni Lovely? Ba't parang pinagdududahan niya ako? Sabi mo eh, wala naman akong magagawa kung ayaw mong sabihin sa akin. Kung ano-ano sinasabi mo, nakapag-review ka na ba? Oo, kagabi pa. Ako pa ba? Magpapahuli ba naman akong mag-review? Gusto ko kayang makakuha ng mataas na grades. Buti ka pa. Ako kasi hindi pa ako nakakapag-review. Paano? Kung ano-ano kasing inuuna mo. Tapos, kung saan ka pa pumupunta. Ayan tuloy. Anong sabi mo, Lovely? Ah, wala. Sige na, mag-review ka na. Baka mamaya matuloy yung exam natin. Tapos, bumagsak ka pa. Ayaw mo pa kasi magkwento sa akin. Masyado ka kasing malihim. Tulungan na kita dyan, anak. Ayan, okay na anak. Thank you po, ma. Mukhang bago yung kwintas mo ah. Saan galing? Kay... Parang alam ko na kung saan galing yan, anak. Huwag mo nang banggitin. Baka mamaya masira lang ang araw ko. Sige po, ma. Pasensya na po. Iba na lang po pag-usapan natin. Mukhang aalis ka. May lakad ka ba, anak? Sasamahan ko lang po si Lovely, ma. At may bibilhin din po ako. Ganun ba? Mag-ingat kayo ha, at umuwi kayo na maaga. Opo, ma. Kung gusto nyo, dito na lang kayo sa bahay pagkatapos ng lakad nyo para hindi na kayo mainitan sa labas. Talaga po, ma? Ayos lang sa inyo na dito muna kami? Oo naman anak, manood kayo ng mga movie. At least dito, makakatipid kayo at safe pa kayo. Sige, ma. Yayain ko si Lovely pagkatapos ng lakad namin. Sige anak, mas mabuti ngayon at dito na lang kayo. Sige po, ma. Alis na ako. Sige anak, mag-iingat kayo ha. Opo, ma. Anong gusto niyong pasalubong? Wag na anak, makauwi lang kayo ng ligtas. Ayos na sa akin yon. Sige po, ma. Bye. Sige.
Oh, Romeo, ano ginagawa mo? Petiks-petiks lang ginagawa mo ah. Hindi mo ba alam, ang dami ginagawa doon? Sayang naman yung pinapasahod sa'yo. Opo, boss. Nahihirapan ka na ata sa trabaho mo ah. Kaya mo pa ba? Opo, boss. Kaya ko pa naman. Kung hindi mo na kaya, magsabi ka lang. Mamaya, magkasakit ka. Kami pa yung mapapahamak. Kaya ko pa naman, boss. Kailangan ko po itong trabaho to para sa apo kong nag-aaral. Kaya ayusin mo yung trabaho mo. Para wala tayong problema. Hindi yung tatamad-tamad ka. Opo, boss. Pagbubutihin ko po yung trabaho ko. Sige. Basta magsabi ka lang kung hindi mo na kaya. Para papalitan kita ng mas bata. Sige na. Trabaho na. Yaman si boss. Baka mainit lang ang ulo niya. Huwag mo na lang pansinin. Oo nga eh. Kahapon pa niya ako pinag-iinitan. Parang di ka naman nasanay kay boss. Kaya ko pa naman magtrabaho. Lahat ng to, ginagawa ko para sa apo ko. Tsaka malapit na naman makapagtapos yung apo mo. Oo, malapit na. Sana makapagtapos siya ng pag-aaral. Tiis lang, pre. Sige, pre. Sige, una na ako. Balik na ako sa trabaho ko. Ay, Lo. Nandiyan na ho pala kayo. Ano po? Kawa ka ng Diyos ako. Lo. Aalis po sana ako ngayon. Wala ka naman pasok, di ba? Saan ka pupunta? May gagawin ho kaming project, Lo. Ganun ba po? Tapos may babayaran po kami. Ganun ba? Magkano naman yung kailangan mo po? Mga 2,000 po sana, Lo. Ito muna po. Pagkasahin mo muna. Hindi muna ako bibili ng gamit ko. Paano po yan, Lo? Hindi po ako makakapagbayad. Magagalit po niyan yung mga kasama ko. Hayaan mo po. Gagawa ko ng paraan para makapagbayad ka bukas. Hihiram na lang ako sa mga kasama ko. Talaga po, Lo? Oo po. Gagawan ko ng paraan. Sige po, Lo. Aalis na po ako. Sige po. Mag-iingat ka ha. Opo. Huwag kang magpapagabi. Salamat po, Lo. Ba't kaya ang tagal ni Lovely? Uy, Karen. Kanina ka pa ba dyan? Medyo. Ba't ang tagal mo? Inantay ko kasi yung lolo ko. Ganun ba? Saan galing? Inasikaso niya yung business niya. May business pala kayo? Oo, meron. Uy, bago? Eto ba? Oo, binigay sa akin. Wow, ang ganda naman. Salamat. Mabuti ka pa. Siguro, binigay ng lalaking kausap niya nung nakaraan. Ano, Lovely? Tara na? Di ba may bibilin ka pa? Ay, oo, may bibilin pala ako. Tara na, habang hindi pa umuulan. Sabi pala ni Mama, pwede tayo mag-stay sa bahay anytime. Talaga? Oo naman. O sige, tara na. Baka maabutan pa tayo ng ulan. Sige. Tara. Halika, pasok ka. Wow, ang ganda naman ng bahay niyo, Karen. Sige, upo ka muna. Gusto mo ba ng maiinom? Hindi, okay lang. Sinong kasama mo dito sa bahay niyo? Si Mama. Si mama mo lang? Si papa mo nasaan? Manood na lang muna tayo. Anong gusto mong panoorin? May bago ngayon. Maganda yon. Sige, hanapin natin. Sige. O, di ba?
Sabi ko sa'yo, maganda eh. Oo nga, no? Ashley, but the bad does have to come out somewhere. Understand? Ang laki ng aircon nyo ah. Bago lang ba yan? Oo, bago lang yan. Kasi nagpalit si Mama. Para daw hindi magastos sa kuryente. Talaga ba? Tapos, may minibar pa kayo? Siguro, umiinom si Mama or si Papa mo, no? Ah, hindi umiinom si Mama. Display lang yan pag may bisita kami. Wow, ang bongga naman dito. Tara, manood na lang tayo. Sige. Ay, alam mo ba? Napanood ko na yan eh. Ang ganda ng plot twist ng movie na yan. Siguradong magugustuhan mo. Tatang, ayos lang po ba kayo? Parang umiikot yung paningin ko. Tatang, gusto niyo bang dalhin ko kayo sa ospital? Naku, wag na. Kaya ko to. Tatang, halina po kayo, dalhin ko na po kayo sa ospital. Tara na po. Daan-daan lang po, Mang Romeo. Salamat, boss. Boss, dito na yung bahay namin. Ay, ganun po ba? Halina po kayo sa loob. Salamat, boss. Wala po Bro! yun. Ano pong nangyari sa inyo? Nahilo lang ako. Umupo nga po muna kayo dito. Sir, maraming salamat. Berto na lang po ang itawag niyo sa akin, Tatang. Parang nakita ko ng lalaking to ah. Tama. Siya ngayon palaging kasama ni Karen. Paano po? Mauna na po ako. Ayaw mo bang pumasok muna sa loob? Lovely, bigyan mo ka ng maiinom si sir. Nako, wag na po. Sa susunod na lang po, may pupuntahan pa kasi ako. Sir, pwede po kayong mamasyal dito anytime. Sige po, tutuloy na po ako. Sige po, sir. Maraming salamat po. Sige. Sige, sir. Ano lo, kamusta na po kayo? Okay na po ba kayo? Bakit ano po ba kasing nangyari at bigla kayong nahilo? Hindi kasi ako nakabili ng gamot ko, kaya hindi ako nakainom. Buti na lang nakita ko ni Sir Berto. Buti na lang, dinala ako ni Sir Berto sa ospital. Tuloy pinainom na rin ako ng gamot ng mga nurse doon. Sige po, lo. Doon na lang po kayo sa loob para po makapagpahinga na po kayo. Sige po, salamat. Higa na lang ako doon sa loob. Ha? Magkasama na naman sila? At harap-harapan pa siyang binibigyan ng pera ng lalaki. Paano na lang kung ibang tao yung nakakita sa kanila? Pero may allowance pa ako. Kunin mo na to. Itabi mo para kapag nangailangan ka, may magamit ka. Sige, salamat po. Sige, alis na ako. Sige po. Hoy! Mukhang masaya tayo ah. Ay, andyan ka pala, Lovely. Kanina ka pa dyan? Medyo. Ikaw ah. Tara na. Baka mahuli pa tayo. Sige, tara na.
Karen. Anong oras na oh? Ang init pa man din dito. Nakaisa mo? Oh, Bes, kanina ka pa dyan? Medyo. Ba't ang tagal mo? Hirap kasi sumakay eh. Siguro nakipagtagpo muna tong si Karen sa lalaki niya, kaya natagalan. Pasensya ka na ha, kung natagalan ka sa pag-antay. May dinaanan na rin kasi kami. Kami? Ibig sabihin, may kasama ka? Oo. Sinasabi ko na nga ba, dapat matigil na tong kalokohan ni Karen. Baka mamaya masira pa ang buhay niya. Huwag ka na mainis sa akin. Ililibre na lang kita. Sigurado ka? Oo naman, para hindi ka na magtampo sa akin. O sige, tara na. Tara. Oh, lovely. Ikaw pala. Halika, pumasok ka. Salamat po, tita. Maupo ka muna. Sige po. Si Karen ba? Hindi mo kasama? Kasi po, Ano ba yun, Iha? May gusto ka bang sabihin sa akin? Sige, sabihin mo yung gusto mong sabihin at makikinig ako sa'yo. tita, sandali lang po ha. Ito po. Alam niyo po bang ginagawa ni Karen, tita? Lovely. Tita, baka po kasi masira po ang buhay niya. Tapos, pati po yung pag-aaral niya maapektuhan. Hindi. Kaya po pinapaalam ko na po sa inyo. Para alam niyo po, tita. Nakakahiya po kasi. Baka po kapag po nakita sila ng ibang tao, baka ano po kasing isipin kay Karen. Alam mo, Iha. Kausapin niyo po si Karen, tita. Para po matigil na yung kalokohan niya. Hayaan mo na lang siya, Lovely. Kung yun ang gusto niya. Ano po? Wala na tayong magagawa kung yun ang gusto niya. Hindi niyo man lang po ba siya pagsasabihan? O pahihintuin sa mga ginagawa niya? Wala akong magagawa, Lovely, kung... Masaya ka ba sa pinuntahan natin? Opo. Karen! Talagang sinama mo pa dito yung lalaking yan? Ano sabi mo, Lovely? Tita! Siya pa yung sinasabi kong lalaki ni Karen. Lovely. Yan lalaking sinasabi mo, siyang ama ni Karen. Ha? Paano nangyari yun? Teka lang, Lovely. Anong ginagawa mo dito? Karen, napadaan lang siya dito, hinahanap ka niya. Di ba, Lovely? Oo, Karen. O siya, sige, iwanan ko muna kayo. Anak, alis na din ako. Hinatid lang kita. Baka mamaya may masabi na naman sa'yo ang mama mo. Sige po pa, mag-iingat po kayo. Sige. Karen, hindi ba dito nakatira yung papa mo? Upo ka muna. Hindi. Hindi kasi sila magkasundo ni Mama. Kaya nagkasundo na lang sila maghiwalay. Kasi naman parating nag-aaway sa isang bahay. Mabait si Papa at ganun din si Mama. Yun nga lang, hindi sila magkasundo. Parang aso't pusa na palaging may pinag-aawayan. Pasensya ka na, Karen. Bakit? Anong problema? Nung una, nakita ko kasi kayo ng papa mong magkasama. Tapos, pinag-isipan ko kayo ng hindi maganda. Ano? Kasi, naiinggit ako sa'yo. Wala kang dapat kainggitan, Lovely. Kasi hindi perpekto yung pamilya namin.
Sa material na bagay ako naiinggit sa'yo, Karen. Kasi akala ko maganda yung buhay mo. Ang totoo, mahirap lang kami. Bakit mo naman ako kinaingitan, Lovely? Dapat hindi ganun. Nagkamali ako, Karen. Patawarin mo ako. Hindi ko sinasadya. Kahit ganito lang yung buhay namin, pinipilit ko maging okay lang. Kahit mahirap, Lovely. Pasensya ka na talaga, Karen. Hindi ako nagtanong sa'yo agad. Hinusgahan kita dahil sa sobrang inggit. Pero kung magagalit ka sa akin, okay lang. Maiintindihan ko. Alam ko naman kahit ganyan ka, concern ka pa rin sa akin bilang kaibigan ko. Naalala ko nun, nung may sakit ako. Kahit wala kang pera, binilan mo ako ng gamot at inalagaan habang wala sila mama at papa. Mga pagsubok lang to, Lovely, sa pagkakaibigan natin para mas lalong tumatag ang pagkakaibigan natin. Napakabuti mo sa akin, Karen. Napakaswerte ko dahil ikaw yung naging kaibigan ko. Naintindihan kita, Lovely. Kahit kailan hindi ko inusgahan yung pagkatao mo. Maraming salamat, Karen. Pasensya ka na talaga. Kalimutan na natin yun. Mano, Polo? Hawakan ka ng Diyos ako. Mabuti maaga kang umuwi po. O, Polo. At simula po ngayon, tutulungan ko na po kayo sa mga gawaing bahay dito. Ikaw talaga po. Huwag mo na masyadong isipin yun. Lo, sorry po. Oh, bakit ka naman humingi ng sorry sa akin? Marami po akong kasalanan sa inyo, Lolo. At marami rin po akong pagkukulang sa inyo bilang apo. Hayaan mo na yun po. Ang mahalaga, nakita mo yung pagkakamali mo. Lolo, baka ho wala na po kayong gamot. Ako na ho ang bibili mamaya. Salamat po. Salamat, Panginoon. At bukang nagbago ng apo ko. Maraming salamat po, Lolo. Masarap magkaroon ng kaibigan. Sa anumang sitwasyon, makakasama mo siya at maaasahan. Hindi rin batayan ang kalagayan sa buhay. Kaya maswerte tayo pag may tunay at tapat tayong kaibigan.